Ronald, bakit inako mo yung pagkakamaling ginawa ko? Bakit mo piniling saluhin yung panlilibak ng mga tao para lang pagtakpan yung kalokohan ko? Ako yung nagkamali. Ako yung nagloko. Ako yung nagkasala. At ipinagsigawan ko na yun sa mundo. Pero pinipilit mo pa rin akong pagtakpan sa pamilya mo. Sa mga kaibigan natin. Sa mga tao. Hindi ko na talaga alam kung anong klaseng pag-iisip meron ka, Ronald. Tik naman, oh. Nahihibang ka na ba? Nababaliw ka na? Sinabi ko naman sa'yo yung totoo. Buntis ako. At hindi ikaw ang ama. Nasirong nilang tatay nang dinadala ko. Yung best friend mo. Kasi nga gusto ko nang makawala. Gusto ko nang makalaya. Ang gusto ko magalit ka sa akin. Ang gusto ko kamuhian mo ako. Kahit isumpa mo pa ako. Basta makalaya lang ako dito sa kulungang ito. Pero sa halip na magalit ka, ang sagot mo okay lang kahit hindi ikaw ang manong dinadala ko. At pag nanganak ako, isusunod mo sa apelyido mong pangalan ng bata. Please it! Ronald, tanga ka eh. Alam na ng lahat na hindi ikaw ang ama. Na nabuntis ako ng best friend mo, pero patuloy mo pa rin pinipilit ang sarili mo. Huwag mo na kasing lokohin ang sarili mo, Ronald. Tanggapin mo na lang. Natapos na tayo. Nawala na tayo. Sobrang hirap na hirap na ako. Mas lalo mo lang dinadagdagan ang hirap ng kalooban ko. Dahil hindi mo ako palayain. Palayain mo na kasi ako. Please! Hindi naman kasi pwede yung pagmamahalan na iisa lang yung nagmamahal. Kailangan ay dalawa. Kailangan parehong nagmamahal. Hindi kailangan ng perpekto. Ang kailangan sa araw-araw, yung patuloy na pinipili mo siya. Ang problema, hindi na ikaw yung pinipili ko ngayon. May iba nang sinasabi yung puso ko. Pinipilit ko naman eh. Pero hindi talaga maturuan ng puso. Kahit ibigay mo pa sa akin ang buong mundo, balutin mo man ako ng salapi, hindi na ako masaya. Bakit napagod na ako? Akala ko pag nabuntis ako, palalayain mo na ako. Hindi pa rin pala. Ronald, please! Gusto ko nang lumaya! Ronald, please! Gusto ko nang lumaya! Parang awa mo na! Gising ka pa pala. Nakasama yan sa bata.